Iniisahang hindi bababa sa 400 estudyante ng President Ramon Magsaysay State University o PRMSU at sangguniang kabataan ng Zambales sa Kilos Kabataan kontra HIV at TB Virtual Youth Forum. Sa ibinigay na mensahe ni PRMSU President Roy Villalobos, binigyang diin niya ang kahalagahan ng maagang pagpapasuri upang mapanatili ang proteksyon laban sa sakit na HIV at tuberculosis. Hangad naman ng Philippine Information Agency bilang nag-organisa ng forum na mas mapaunawa sa publiko ang kahalagahan ng pagbibigay ng wastong kamalayan tungkol sa dalawang sakit. Kasama rin ng PIA, ang USAID's TB platforms, Department of Health, PMRSU at SK Zambales Federation. Samantala, dinaluhan ng mga municipal at city agriculturist at mga rice report officer ng bawat lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Tarlac ang isinagawang information drive ng Department of Agriculture. Pahayag ni DA Rice Banner Program Focal Person Noel Rebellaco, layunin ng programang ito ang magkaroon ng bawat isa ng sapat na kaalaman pagdating sa pagsasagawa ng pagbibigay ng mga binhi at abono maging sa mga programa o proyekto ng ahensya. Laking pasasalamat naman ni Provincial Rice Report Officer Jeneline Guillermo dahil naliwanagan at nabigyan ng sagot ang katanungan ng lahat pagdating sa Farmers and Fisher Folk Registration System, Registry System for Basic Sectors in Agriculture at iba pang programa ng ahensya. Sa iba pang balita, hinimok ng Department of Health, Philippine Information Agency at ng Regional Coordinating and Monitoring Board for Senior Citizen ang mga nasa A2 category o senior citizen sa Central Luzon na magpabakuna kontra COVID-19. Binigyang diin ng DOH Health Education at Promotion Officer Teresa Marie Bondok ang kahalagahan ng bakuna sa mga matatanda na itinuturing na madaling tamaan ng virus. Base sa tala ng mga COVID-19 mortalities, senior citizen ang may pinakamataas na kaso ng mga namatay dahil sa komplikasyon. Gayunman, nasa kategoryang A2 pa rin ang may pinakamababang datos ng mga nabakunahan dahil sa pag-aalangan sa epekto ng bakuna. Nitong October 3, 2021, nasa 639,610 o 55.95% ng senior citizen pa lamang sa buong rehiyon ang nakakuha ng kanilang first dose, habang ang natitirang 503,611 ay itinuturing pa ring unvaccinated. Angelica Cara, CLTV News.